Wow! Ang ganda mga katsapsoy, oh. Ang sarap siguro magkaroon ng ganitong kagandang farm. Welcome back mga katsapsoy. Ngayong araw ay pupunta po tayo sa barangay Mualbual, Lawang, Northern Samar. Kabilang po ito sa mga barangay na bumubuo ng tinatawag na Hamudyong Region dito sa bayan ng Lawang. Kahapon ay napanood ninyo ang vlog natin sa Barangay Langob, Lawang, Northern Samar. Mula sa barangay na ito, babiyahe ka na lang ng ilang minuto at mararating mo na ito, ang napakagandang Barangay Mualbual, Lawang, Northern Samar. Nandito na tayo mga katsapsoy. Ayan, oh. Ito yung kanilang barangay. Wow! Wawawin! Upo, maganda. At ayan mga katsapsoy, simple lamang po yung pamumuhay ng mga tao rito, yung mga bahay, payak, mayroong mga bahay na bato, pero mas marami po yung mga bahay na ayari lamang sa mga light materials. Pangingisda ang pangunahing hanap buhay ng mga taga rito. Kadalasan sa mga mangingisda ay pumupunta sa tinatawag na payaw o payaw para manghuli ng mga isda. Siyempre alam ka man mag-ani. Nagturo po ako dito sa kanilang barangay noong taong 2011 ng 3 buwan. At ang masasabi ko, ang mga taga rito ay mga masasayahing mga tao. Mahilig sila sa mga sayawan o party-party at ang kaigihan ay iniimbita tayo. At syempre, mababait po ang mga taga-barangay Mualbual, Lawang, Northern Samar. Isa sa napakagandang lugar dito sa Barangay Mualbual, Lawang, Northern Samar ay ito mga katsapsoy, ang kanilang pantalan. Wow! Grabe, ang ganda. O, tingnan ninyo mga katsapsoy, napakalawak, napakalinis, at talaga namang mamamangha kayo kapag kayo po ay pumunta dito. Kung mapapansin ninyo mga katsapsoy, sa kabilang bahagi ay may mga bahay. Ito po ang isla ng Kahayagan o Barangay Kahayagan, Lawang, Northern Samar. Iikot natin mga katsapsoy ang kamera para makita ninyo ang kabuuan ng kanilang pantalan. Ayan, oh. Wow, ang ganda. Upo. At ayan ang aking pamangkin si Marvin. Siyempre, pabida. Pabida sa vlog. At ayan, oh, ang ganda mga katsapsoy. Ayan po yung mga bangkang di motor. At matatanaw ninyo sa di kalayuan yung mga kumpul-kumpul ng mga bahay. Yan po ang isla ng Kahayagan. Ayon po sa mga sabi-sabi ng mga matatanda, noong unang panahon ang lugar na ito ay nadadaungan ng malalaking mga barko dahil malalim po ang bahagi ng pantalan na ito ng Barangay Mualbual. Dahil mayaman sa produktong dagat ang Barangay Mualbual, malimit ang kalahati o higit pang bahagi ng supply ng isda at iba pang mga produktong dagat sa merkado ay nanggagaling sa barangay na ito. Bukod sa mga malalaking isda, malimit din sila ditong magdaing at iba pa. Sa pantalan na ito nanggagaling ang mga sasakyang pandagat na paruot pa rito sa kanilang barangay. Mula rito ay maaari kayong sumakay papunta ng isla ng Batag o Batag Island at makakaratig bayan o barangay. Dito din umaalis ang mga mangingisda para pumunta sa tinatawag na payaw o payaw. Tara mga katsapsoy, libutin natin ang kabuuan ng barangay. Shoutout po sa lahat po ng mga taga-barangay Mualbual, Lawang, Northern Samar, lalong-lalo na po sa mga kababayan nating nandoon sa Maynila, mga karatig bayan o sa ibang bansa. Shoutout po sa inyong lahat. Ito po dito ang kanilang barangay auditorium. Ayan. Ang ganda at ang lawak mga katsapsoy. Pwede po kayo dito magdanes. Yes. Welcome to Mualbual Elementary School. Tara mga katsapsoy, pasukin po natin yung kanilang paaralan. Dito po ako nagturo ng 3 buwan noong taong 2011.
Grabe, ang ganda. Maganda na ito noon, mas gumanda pa ito ngayon. Ayan, shoutout po sa lahat po ng mga guro na nagtuturo dito sa Mualbual Elementary School. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Kay Ma'am Lerma, kay Ma'am Lizelle, kay Ma'am Christine, kay Ma'am Elena Rose, kay Ma'am Zoe, at syempre sa aking nag-iisang Ninong Sami Adura. Shoutout also sa kanilang school head na si Sir Omar Narca. Grabe mga kachapsoy. Wow, ang ganda. Ang sarap magpahalahayahay dito. Grabe, napakaganda po ng lugar ng Barangay Mualbual. Pati na rin po ito dito sa kanilang Mualbual Elementary School. Ang kanilang mga magulang ang isa sa pinaka-aktibong mga magulang sa buong Lauang. Tara mga kachapsoy, punta naman po natin yung kanilang simbahan dito sa Barangay Mualbual. Trivia tayo mga kachapsoy. Ang Barangay Mualbual ang unang barangay sa bayan ng Lauang na nagdiriwang ng fiesta celebration tuwing sasapit ang January 15 ng taon. Sa kabuuan po, ang Barangay Mualbual ay isang maganda, maayos, masayang barangay at nagkakaisa. Shoutout po sa lahat po ng bumubuo ng barangay officials ng Barangay Mualbual sa panguna po ng kanilang masigasig na kapitan, si Kapitan Melvin Luyang. Ayan. Thank you so much po sa inyong lahat mga kachapsoy. At ngayon ay nandito po tayo ngayon sa bahay ng aking pinsan. Shoutout po sa kanila at sa kanilang pamilya, kay Mana Lizelle, kay Manoy Melchor, at sa kanilang mga anak. At ayan, nandito tayo sa kanilang bahay. Tara guys, nandyan yan. Tuwang-tuwa ako dyan dahil ayan, may alak. At syempre, pinakialaman ko na rin pati yung panggamit sa pamimingwit, panghuhuli ng isda. Ayan. O, ang laki at malalaki ang nahuli ng mga yan. Hala, huwag ka na mahiya. Sige na. Sa baka may crush sa akin. Ay! Hala. Ano ka naak? Nagulat! Pati man siya ding iska. Hindi naman nun. Hay iska. O iska, mag-hi ka kadulo. Huwag ka pag-inalo. Mag-hi kayo sa mga kachapsoy muna. Hello mga kachapsuy. Yan. Anong sabi mo, Aika? Magtamis o tayo. Marasan mga Tagaw na. kay. Matamis ko na.